Hi guys, good morning. Eto na. Palipad na lang tayo ng drone dito. Dagdagan mata. So natulog lang ako sa duyan kagabi. Siro sa lawa. Sarap. So simula yan from Manila, paikot yan papuntang norte, pabalik ulit dito sa Maynila. So kung nakikita nyo itong mapa na to, ito yung mga bayan na tinigilan natin. So simulan natin yung bilangan mula rito sa Manila. Pumunta tayo ng Kabayan Benguet. So mula dito sa Kabayan Benguet, punta tayo ng Sabangan, sa Mountain Province, Tuguegarao paikot. Kung napapansin nyo itong part na to, hindi siya nalagyan ng ruta, di ba, ng map. Kasi ito hindi pa natin napupuntahan itong bandang Isabela, yan. At ngayong araw ay babiyahin natin mula rito sa Deadpool, yan. Mula rito sa Burgos, Pangasinan, papunta ng Liwliwa, San Felipe, Zambales. Tapos last na overnight na natin dito sa Liwliwa. After this, diretso na tayo ng Maynila. So 10 araw yan guys, 10 days. At itong video na to yung pinaka-last na video na i-upload ko dito sa North Loop na ginawa natin. So first leg ng North Loop natin. Hi guys, so ito na. Diretso na tayo. Pero daanan muna natin pala yung Deadpool dito sa kabilang resort. Maganda, puntahan nyo to. At babalikan ko to sa summer pa. Thank you Manong. Sir, thank you Manong, thank you. At yung daan, ito naman yung pakanan na to, yung papunta sa Mary Hill. Doon pwede tayong dumaan papuntang Deadpool. So yan ang titignan natin. Ito guys yung pinaka-entrance na Mary Hill. Oh, Ave Maria. Ito parang view deck din to. Itong mga bato na to guys, existing na to mga to eh. So nilagyan na lang nila ng parang mga steps, stairs, para madaan, mas madaling dumaan. Tsaka ganda ng ano nila, brown na corals na shell. Ano ba, shell ba yan? Galing. Yan. So ito yung Mary Hill guys. Tapos ito na yung pinaka part ata na boundary ng Burgos, Pangasinan tsaka Agno. I can be in two places at the same time. So parang naglaylo na yata yung mga ano dito, mga naliligo. Dito na lang tayo.
Pwede naman ako maligo sa death pool sana kung may kasama ako. Kaso wala akong kasama. Nag-uwian na yata yun nandito kanina. Alright. Nakakatakot talaga liguan to. Sa part dito, mahirap talaga maligo dahil syempre mamimili ka ng spot. Pero doon naman, mayroong parang buhanginan sa part na yun. So pwede kayo maligo doon. Pero sa part na to talaga, puro bato. Sa jagged rock siya, so... Hi guys, so yun, ang death pool. Tagal ko nang gustong puntahan to, ngayon ko lang talaga napuntahan. Hi guys, The Sol, Pangasinan. What a morning! 9 in the morning, guys! What is up? So yun, nakagaling lang natin sa Burgos, Kabungawan, Burgos at Agno, mga pala. Yung pinunta nating beach resort na saan tayo natulog. Pero syempre, ang pinaka-highlights na yung death pool. Okay guys, good morning pa rin. 11:45 ng umaga. Medyo mainit na actually dito. Nandito tayo ngayon sa Iba, Zambales. At dahil medyo mainit-init na, maghanap tayo ng pwedeng liguan dito sa Iba, Zambales. Meron akong nakita mga ilang resorts dito. Tampisaw. Ano ba to? Tampisaw sa Iba. Ayos ah. So yun ang pupunta natin. Tampisaw sa Iba Beach Resort. Didiretsuhin lang natin to, tong daan na to. Yan. Hi guys. Whew. Entrance fees 120 pesos. Maliligo lang tayo, 120. Pero okay naman siya. Okay naman tong view. Ito may view deck sila rito. Oh wow, okay. Kita niyo yung mataas na bundok na yan, dadaanan pa natin yan. Bago tayo makarating sa Liwliwa. Mga dalawang bayan pa, Iba to, di ba? Iba. Tapos Botolan. Tapos Kabanggan, 'yun. Dalawang bayan pa pero sobrang lapit na yung rides natin dito, super chill. Super chill lang talaga. Hindi hindi tayo nagmamadali, wala tayong inaalalang ganito. Alright, so yun ang pampalamig natin dito sa Iba, Zambales. Tapos kain muna tayo ng pananghalian kasi mag-alauna na. Natulog lang naman ako doon ng mga saglit. Tapos dito hindi tayo makapagpalipad ng drone kanina doon sa resort dahil katabi lang doon ng katabi ng airport. So no fly zone to. Ito yung main road. Papasok na to ng city proper ng Iba, Zambales.
Ano kay Jollibee na lang oh. Putang ina, naguluhan tuloy ako. Jollibee o Chowking? Chowking lang ta. Kailangan natin ng milk tea. Yan ang importante yan. Okay guys, kakalagpas lang namin Botolan. Kakalagpas lang natin sa town center nila. So Botolan pa rin to. Susunod yan, Kabanggan. Tapos San Felipe na. Doon tayo pupunta. Ang aga pa. Doon ba tayo pa din gumala pa? Napakaaga pa guys. Mag-alauna pa lang. Saan ba tayo pa rin tumambay? Ang aga pa. Okay. Wow. Ito, boundary na to ng Kabanggan. Yan, Kabanggan. At San Felipe. Yan naman yung arko ng San Felipe. Magkatabi lang sila. Alright, so panibagong adventure tayo. Punta tayo sa falls. Guys, dahil epic fail yung pinuntahan natin dyan sa baba, hanapin na lang natin yung falls dito. Alam ko may falls dito eh. Maaga pa naman, alas 2 pa lang, 2:30 pa lang. Dito daw, sabi ni kuya. Pwede mapanji falls? Ito yung mapanji falls, manang? Diretso lang? Okay, thank you. Alright. Woo! Maaga pa. Ang aga-aga pa. Kasoy guys oh. Puno ng kasoy. Sementado pa. Ito yata yung maglalakad ka. Ito rin yata yung aabot. Pwede din Mapanji Falls, manong? Ito yung Mapanji Falls. Yung mga makaulap kaya yun, dagitnan. Dagitnan? Ano kalayo yung lalakarin? Ay, 2 kilometro pa. Ay, malayo-layo rin pala, no? Tapos, Lalakarin. tsaka mo, doon pa! Oo, doon pa yun. Sa may taas. Check ko na lang doon sa may ano. Thank you, thank you. Pero, nagkayo ko. Oo, magsubro. Wen. Sige kuya, thank you. Yan, malayo pa daw. So 2 kilometro lalakarin natin doon. Alright guys, hanapin natin yung Dapia Falls. Yung sinasabi ni kuya kanina doon sa anong falls ba yung pinuntahan natin. Basta Dapia Falls, sabi niya, yung pwedeng dalhin yung motor mismo doon sa may falls. Kaya yun, mas pabor sa akin yun. At least madadala natin yung motor. Manong! Manong! Nong! Di na ito yung Dapia Falls. Dapia Falls ka no? Uy, madaya ka. Ay, ay. Alright guys, Dapia Falls. Itong dike na to. Diyan na lang tayo maligo. Dapia Falls. Tama ba yan? Parang di ko ma-search sa internet yan ha. Ang tindi ng dike na to. Pang World War Z. Yung preparation nito. What up bro? Sabulin ako ano. Ito ba daan papunta sa falls? Papunta sa falls? Dapia Falls daw. Etay?
Ah. Malapit na tayo sa bundok. Bundok ng tralala. So sa malamang eto na. Eto na to guys. Eto na. Eto na. Eto na. Dubi-dubi-du. Bidu-bidu. Dubi-dubi-dubi-du. Mo. Mo. Oh my god, guys. Look at this mountain. This is incredibly beautiful. No? Sa paanan na tayo ng bundok na to, guys. Kaya pala, ang linaw ng tubig, oh. Walang ibang tao, ako lang. Eh bakit ga ako lang? Hi guys, so ito na pala yung ano pangalan ito? Dapia Falls. Kaso nga lang yung falls na banda ron sa may taas na itong tubig na to. Yun sa may kahoy na yun, aakyatin mo pa. So wala nang tubig. So, ang uso daw ngayon ng pinupuntahan ng sikat daw, yung taas pa na ito, nagbotelya? Bubotelya, yun. Wala na, ubos na yung tubig ng falls. So ngayon, ito na lang yung nililiguan dito, itong part na to. Yan, malalim na rin naman, okay na rin, pamparelax. Ano, tsaka malinaw yung tubig, grabe. Dito na rin naman ako. Naligo na tayo. Presko naman tong tubig na to, kaya panalo to. Ang linaw ng tubig, oh. Solid. Tulog pa dun sa cottage. Siguro nag-hiking yung mga yan. Kasi na-hiking daw to eh. Yung bundok na to. Diliwa San Felipe pala. Zambales. Dito na tayo. Ang aga pa eh, no? So, ang dami nating nagawa ngayong araw. Kung saan tayo nakapunta. But anyway, ito yung itsura niya dito. Alas 5:30 ng hapon. Medyo maliwanag. Mga reggae. Araw-araw tayo kumakanta. Ang ganda, ang galing.
Ayos to. Tugtugan dito, Rastaman. Tagal magsimula eh, kanina pa natin itong mga to. Ano ba yung mag-umpisa itong mga to? Yun oh. Pero parang ito lang yung narinig kong may parang banda. Doon sa kabila wala eh, tahimik lang eh. Libre pulutan guys. Caldereta. Thank you, my birthday celebrator kasi dito yung isa sa mga managers dito sa resort na to. Thank you sir, thank you. So, uwi na tayo. So again, Rufelios, third time ko na rito. Paganda. Tsaka na-develop na pati. So, yung mga cottages nila. Tapos dito ako tumira kagabi. Yan, 450 pesos guys. Malaki siya. Parang pang-apatan na ata to eh. Yan. So yeah, maghanap muna tayo makakapian. Tapos diretso uwi na tayo sa Manila. Uwi na tayo. Ito na yung exit ng... Ha? Oo. Sige, sige. Lagyan dyan. Liw-liwa, paalam. Napakaganda. Sarap mag-relax dito. Tsaka maganda din pumunta rito guys kapag weekdays para hindi masyadong crowded. Relax lang. Tsaka itong daan na to, nagawa na pala dati, bako-bako to eh. Pero ngayon sinemento na nila. So masarap na maglakad. Yun. Alright, so yun guys ang tour natin. Alright, goodbye San Felipe. Alright, dito ko na matatapusin tong video na to guys. Salamat sa panonood at huwag kalimutang magsuot ng tamang gears magra-ride. Ride safe po. At kita-kita tayo sa susunod na video. Yeah! San Felipe Fields, boy! Panalo!